least 3 years, bayad ko na yung sasakyan ko. Hindi ko na ito papaabutin ng 5 years. By next year, I want to buy a different car. So sabi niya, nag-soften na daw ang aking cervix, pero close pa naman daw. Chatting in a coffee shop, sitting by the windowsill, walking down 8th Avenue with you. Our fingers touching the light, you pull back, blushing the light. Call me when you get back home. Meet me at Manhattan Beach, meet me under the Columbus Circle. I'll be waiting there for you. Meet me when the stars align. Meet me when the earth divides. I'll be waiting there for you. Cotton candy clouds reflected in your eyes. There you go round in my heart. Oh my God. Illuminated by flashing signs. You take my hand and you pull me inside. When did everyone else disappear? Meet me at Manhattan Henge. Meet me under Columbus Circle. I'll be waiting there for you. Meet me when the stars align. Meet me when the earth divides. I'll be waiting there for you. Hi everyone! Good morning! Welcome back to another vlog! Grabe! Susuungin talaga natin yung mga frozen roads! Madami tayong appointment actually. Pero ang ginawa ko for my appointments ay pinaghiwa-hiwalay ko sila ng mga 1 to 2 hours apart. Pupunta ako ng Sioux City. Usually the drive is just an hour, pero I'm giving myself less than 2 hours to drive just in case talagang yung road is not good. Clear naman dito sa Highway 59 ngayon. So hopefully the Highway 20 will be clear as well. Kasi sa loob ng town, grabe guys, nagdidrift talaga ako. Today will be more on self-care day. Self-care day. Shopping tayo. May waxing session na naman po tayo today. And may OB appointment din. Pero for sure, kasi alam ko anong gagawin yung OB appointment. Wala talaga yung OB ko eh. Ibang OB daw yung mag-check sa akin ngayon. So, we'll see. Ewan ko kung nakita nyo yung... No, it wasn't yesterday. It was the other day. Nag-pick up ako ng shift. Kasi nga wala nang magkakapag-duty dahil sa weather na ang pangit talaga. Blizzard kasi talaga guys. Sobrang taas ng snow. Ang baba ng temperature, grabe talaga. So nag-pick up ako ng shift. Nung pauwi na ako, wala na, ayaw nang umandar ng sasakyan ko. Nakalimutan kong i-on yung sasakyan ko ng midnight kasi ganun yung ginagawa nila dito. And that time kasi I was so busy, parang nakapag-chart na nga ata ako ng alas 12 o alauna na ata ako nakapag-chart. So wala, hindi ko talaga napaandar yung sasakyan ko. And then the next day, ayaw na talaga niyang umandar. So alam ko talaga yung battery na ano na talaga eh. Buti na lang nung nakataas yung hood ng sasakyan ko, nakita kami ng poging pharmacist namin. Shout out kay ano dyan, yung my crush doon. Ang pogi talaga nun guys. Ang kinis ng mukha, putik. Ang bait pa. Ganun dapat, pag pogi ka, mabait ka. Yun, nag-booster siya. Magti 3 years na rin kasi tong ano ko guys, tong sasakyan ko. So time na rin na i-change yung battery. So pina-check ko kahapon yung battery ay talagang kailangan nang i-replace. Nung chinek nila yung sa ano niya, yung parang may pinang-check sila ng battery. Tapos wala pa silang available na battery ng sasakyan ko kasi more on trucks dito yung mga sasakyan nila. So in order pa nila, so kinahapunan ko pa na pa-change yung battery ng sasakyan ko dito. Grabe guys, sobrang lamig talaga. Alam mo yun, naka-gloves na ako, naka-layer na ako.
sunog na, nakaka-frostbite talaga kahapon tsaka nung isang araw. Actually, kahit ngayon hanggang 12 PM pa yung wind chill warning namin na ano talaga, na pwede ka talagang magka-frostbite. Frozen talaga yung lungs mo. Hindi ngayon ang pag-i-sled, guys. Hindi ngayon ang pag-i-sled at pag-i-ski. Grabe talaga. Ang dami nilang customer. Ang daming nagpapapalit ng battery. Kasi nga talagang wala na. Deads na yung mga battery dito. Yung iba nagpapa-charge lang. The plan for this year is to pay off my car. Talaga. Hanggang December, ipe-pay off ko talaga tong car ko. I will pay more. Naka-budget na yan na magpe-pay talaga ako ng more than the monthly payment. Dapat nung ko pa ginawa. Sana tapos ko na yung bayad ngayon. Pero at least 3 years, bayad ko na yung sasakyan ko. Hindi ko na ito papaabutin ng 5 years. By next year, I want to buy a different car. Kasi I will be moving to a heavier winter weather state then. So, and yung binabalak ko na work ko will require me to get a more reliable car. Falling to pieces in my room. You're coming over, that's cool. I could use a little. Hello guys, update ay kakatapos lang po ng aking OB appointment. Ba nga yung doktor na nag-check sa akin ngayon kasi nga nakabakasyon si yung OB ko talaga. Ngayon ko lang nalaman na meron pala silang parking sa second floor at pwede ko daw yun gamitin kasi diretso na siya sa ramp nila papuntang clinic. Napagod pa ako naglakad guys, grabe. Malayo itong pinagparkan ko kasi dito na sa dulo ng parking, tapos dami pang snow kaya ang tagal kong naglakad. Para akong penguin na naglalakad. Well, that is the safest naman. Ang sakit ng chinek niya yung cervix ko kung naka-open na. Tapos, ang ginawa sa akin is, nag-swab na ng GBS. Next week na lang daw namin pag-uusapan. If mag-positive daw ako sa GBS, wag naman sana, ay mag-antibiotic ako during labor. Pero kung hindi, edi hindi. So sabi niya, nag-soften na daw ang aking cervix, pero close pa naman daw. So yun, at least nag-soften na siya. Ilang weeks na lang kasi magta 37 weeks na ako ngayon. So mga 3 to 4 weeks na lang. So comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not magical the way I feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you, to you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I. Hey guys! It's the next day na po. Grabe, antok-antok pa ako. Kailangan ko lang i-film to para maayos ko na dito sa bahay. Yesterday, I went to Five Below
muna, tapos Sam's Club, Walmart, and then I went to Target. Ayan. So, papakita ko lang sa inyo guys yung mga nabili ko. Unahin muna natin yung mga baby stuff because I got some, konti lang naman na baby stuff. So, let's go ahead and do Walmart first. Sa Walmart ay bumili ako ng suklay niya. Kasi nakita ko, wala pa siya mga gamit na pangligo, pang suklay, ganun. Eto, meron ako binili dito na soft grip brush and comb. And then, bumili rin ako ng yung pang nail clipper. Ayan. Feeling ko naman kaya ko siyang i-nail clip kahit yung ganito lang. Kasi yung mga nail clipper ko dyan, guys, is yung mga pang-adult talaga, yung mga malalaki. Ayokong gamitin yun sa kanya. Ang liit! Ang liit talaga. Nail clipper and nail file. Meron kasing nabibili na yung electric na nail file. Pero kasi, hindi maganda yung mga review na nakikita ko, kaya yun. And then, we got here, bottle brush. Kasi, actually, hindi pa namin ito magagamit agad. Kasi, ilang months naman ako na nandito sa bahay. So, at least magamit na, parang, sana pala hindi muna ako bumili, Sabagay, di ko pa naman bubuksan. Kasi, magbabattle lang naman si baby kapag nag-work na ako. And, the plan is for me to save a lot of breast milk during the time that nandito pa ako sa bahay kasi as much as possible, kung pwede lang sana, ayoko na mag-formula milk siya, but I got some formula milk already from Enfamil and Similac. Nagsisend sila dito sa bahay, guys. Di ko alam kung ano bang sinign up ko at bakit alam nila na buntis ako. Bumili ako ng newborn na damit niya. Loved by Mama. Yan. Ala, parang may ganito na siya. Anyway, okay lang yan. 0 to 3 months na yung puti lang na Carter's. Mas mahal to. Mas mahal to sa Walmart, guys. Sana pala sa... Ay! Kasi pala yung binili namin dati is Gerber na brand. Carter pala kasi to. Pero alam nyo, mas malambot yung tela nitong Carter's kesa sa Gerber. Pero mas mahal nga lang siya. And then, more damit here. Ito siya is 0 to 3 months na. Family makes me happy, sabi. Tapos, may pants din siya. Tapos, yung kanyang cardigan ay ganito. Diba? Ang cute. May cardigan siya. Fitted crib sheets. Ayan. Dalawa na siya. Ang laman niya para sa pack and play. Ayan. Kasi wala pa pala kaming pang-cover sa mattress ng pack and play. Ayokong maglagay ng blanket kasi pag gumalaw-galaw kasi yung baby, pwede kasing makasuffocate yung blanket. So, mas maganda na fitted sheet siya. Lalo na kasi dito, guys, very common ang SID. Hindi ko kakayanin pag may SID. And then, next is, I went to Target. Again, pang baby stuff pa. I got here newborn na mga long sleeves. Na na sobrang lamig ngayon, guys. Tapos, hindi ko kinakaya yung 70 and above na temperature dito sa bahay. Kagabi naka 70 ako kasi pagdating ko ang lamig ng bahay. Pero yung 70, para akong hindi makahinga. Kailangan ko pang mag-ceiling fan or mag-electric fan. Gaganitohan natin si baby para kahit medyo malamig sa kwarto namin, comfy pa din siya. Warm and cozy pa rin siya. And then newborn, naghahanap ako guys nung parang mga binili namin dati na mga kulay. Pero wala na silang pang newborn or 0 to 3 months. Pang mas bigger babies na, parang 6 and above na. Syempre, during that time, hindi naman na kasi winter. So, ito yung kinuha ko, yung mga onesies niya na, yung zipper is from sa baba, pataas, para pag nag-change ng diaper at night, it will be just very easy. Tapos, meron din siyang pang-cover sa kamay. Yan. Magaganyan siya. So, mas warm siya. And then, ito yung pinaka-cute. Pati tuloy yung cashier ng Target. Sabi niya, gusto ko din bilhan yung apo ko ng ganyan. Ang cute nito, guys! Grabe! Ang fluffy! Naisip ko lang kasi na she needs more jacket. This is 0 to 3 months. Pang labas niya pag nagpa-check up kami kasi nga sobrang lamig pa. Or pang going home outfit niya. Ang soft pa. Ano ba yan? Ang ganda. Tapos, bumili ako guys ng isa pa na pang ligo na ganito. Kasi, yung ganito namin is nasa Supol. So, kailangan din ng isa dito sa bahay. Mura lang naman to, parang $19 or $20 lang naman siya. And then, I went to Five and Below to
to buy more organizers. Hindi na kasi ako bibili ng dresser for here. Kasi, I don't wanna throw a lot of stuff kapag nag-move. And also, I don't wanna bring a lot of stuff kapag nag-move. Ito yung mga collapsible bins. At least kasi mura lang siya. So, I'm not gonna feel bad kapag natapon to pagdating ng araw. Mura lang naman siya. So, para lang mapaglagyan ng ibang damit or gamit si baby na accessible sa tabi ng bed, yung tabi ng bassinet niya. So, I got here 4 packs or parang ano siya, tawag nito, 8 pieces na. Tapos, mga clear na bins. Actually, mas mura kasi siya kesa sa Walmart. So, binili ko na to doon. Gusto ko sanang kunin lahat, pero may nagtitingin din kasi doon. So, baka gusto din nila. So, yun. Magtira naman tayo para sa iba. I got smaller sizes as well. Ito yung ganitong design naman, guys. I got here 4 pieces. So, gusto ko lang na mapaglagyan ba ng pag nagpaligo si baby, yung mga lotion niya, yung mga mga shampoo, ganun. Para lang mas easy to carry around. I got 2 different lights. RGB pala to. I got here ombre curtain lights. Itong isa, blue, mint, and warm white LEDs na 10 strands, 5 feet ang length niya. So, I think, parang yung mga nandito. Gusto ko kasi may pailaw sana sa kwarto. Ito pala is RGB. Hindi ko gusto ang RGB. Parang Pasko naman. Yan, hindi ko muna to bubuksan. Ang bubuksan ko lang muna is this one. Yung may warm white na LED. Kasi gusto ko lang naman ng warm white. Ayoko nang may iba't ibang kulay. Ayan, nandito ako sa my front door namin, guys. Tumabi ka dyan, sis. Baka matusok mo yung mata ko. Kahapon, from front door, ako nagpasok ng mga gamit kasi it will be easier for me to use yung trolley namin. Kasi ang dami ko ngang binili. Ang lamig. Ayoko nang pabalik-balik. Pero bumalik pa rin ako 3 times just to get everything from my car. Grabe talaga yung struggle ko, guys, kahapon. When I was in the city, meron pa yung time na nag-stop ako sa red light. And I even felt na yung petan talaga ng sasakyan ko, nag-shift talaga siya. And I was like, ah! Tapos kita ko rin yung mga nandun nag-stop. Ah! Ganun din sila. Lahat kami nagde-drift. So, find your own lane na lang ngayon talaga. But anyway, God is really good talaga. Yun talaga yung pinagpapray ko, guys. Tapos pagdating ko dito, sabi ko, Lord, thank you po sa paggabay po sa amin ni baby. Grabe talaga. Thank you for sending your angels na pinag-ingatan kami. But anyway, guys, I'm gonna show you what I got from Walmart first. First here is 36 pieces na egg. And this is only $5. I got bananas. Konti lang tong banana ko pala. 4 na piraso lang pala, pero mahahaba siya. 5 tomatoes. Roma tomatoes. So, I bought 2, 4, 6 pieces of Pringles na iba-ibang flavor. This will go to the Philippines kasi alam ko, yung papunta kasi to kila mother-in-law. Alam ko kasi yung mga bata doon, mahilig sila sa Pringles, yung kapatid din ni Mac. Gusto din yung Pringles. Kaso wala kasi yung cheese. Alam ko gusto nila yung cheese, pero wala akong mahanap, guys. So, iba-iba ang flavor ng Pringles na lang. Bumili din ako ng ground beef. Kasi gusto ko talagang mag-ground beef with bell pepper and green peas. Yan. 2 na ground beef chuck. Ayan. 2 ganito. Bumili ako ng head and shoulder kasi nagkaka-dandruff ako ngayon, guys. Pang kulay na dark brown kasi, guys, may mga ako dito, gray hair ako. Alam nyo, pag nagpapakulay ako, sabi nila wala daw akong gray hair sa ibang part ng ulo ko. Dito lang talaga. Hindi ko alam kung bakit. Dito lang sa spot na to. Tapos sa harap ka talaga, no? Pwede naman sa likod. And then I got here hair clamp na malaki. Kasi nga, yung buhok ko. Tingnan nyo, parang nahuhulog na yung buhok ko kasi half lang yung nakaipit. Sa Sam's Club naman, guys, ang binili ko ay cucumber because I wanna eat salad together with avocado. Ayan, isa-salad ko sila. Sweet peas na 8 cans. Ayan. Croissant. Ayan. Paubos na yung loaf bread ko. So, ito naman ang magiging bread ko for this week. Croissant. Gusto ko to kapag nato-toast, guys. Kasi nagiging crispy pa rin siya. I got here the beef round eye roast. And then I got here chicken thighs. Ayan. Chicken thighs. 24 bottles. Yung 1 case ng Lipton na iced tea. Peach. Oh my God. Ganito siya. Na 24 pieces, isang case. Gusto ko yung ito. Diet siya, I think. No, it's not.
100 calories per bottle. Tapos, ang carbs niya ay 25 grams. Thank you so much everyone for watching. I hope you enjoyed watching this video. Kahit napakahaba na ng mga videos natin, you're still there. I'm gonna try to film more informative videos kasi sabi nyo yun yung manamiss nyo. So, but anyway, thank you still sa panonood ng mga ganitong videos. Thank you so much everyone for watching. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update every time that I upload a video here on this channel. Bye! Sabok na ako. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you.